Sa tagong parte ng Pilipinas, lugar kung saan napapalibutan ng mayamang karagatan, matatagpuan ang isang dagat-dagatang paraiso na sadyang ginawa ng mga tao. Pwede silang sumakay dito, tapos mamili sila kung gaano kalaki yung mga seafood o lobster na o-orderin nila. Sa lawak na abot sa migit 7 hektarya, napapaloob sa man-made lagoon na ito ang mga munting islang naglalaman ng samut-saring pasilidad. Yun po yung Infinity Pool natin at malapit na matapos yan. Kung sino po yung may gusto mapunta doon, mayroon na po tayong flatboat, pwede natin papunta doon. Kung mag-order ng pagkain, ihahatid na lang po doon. Taglay ang puting buhangin at tanawin mula sa iba't ibang baybayin. Tila ang bahaging ito ng dalampasigan ang laman ng usap-usapan sa probinsyang hindi gaanong napag-uusapan pagdating sa mga naggagandahang pasyalan. Mula sa timog ng Albay, sakay ng barko ay nag-travel kami ng mahigit 4 na oras bago narating ang probinsya ng Masbate. Dito sa daungan ng Piudoran, 2 barko ang pwedeng masakyan papunta sa nasabing probinsya. So alas 4 pa lang ng umaga pero nag-check out na kami dito sa inn na tinulugan namin kagabi. Kailangan naming maaga ngayon kasi ngayong alas 4 yung loading ng mga sasakyan na tatawid doon sa kabilang isla. So nandito na rin sa likuran na itong inn yung ticketing office ng Santa Clara. Nagkakalaga ng mahigit 3,000 piso ang binayaran namin para maisakay ang dala naming pick-up. Kasama na ang ticket para sa 3 taong sakay nito. Bagamat maaga kaming nakakuha ng ticket at nakapasok sa loading area, inabot na ng alas 6 ng umaga nang makasakay kami sa barko ng Santa Clara. So kanina pa dapat tayo papasok dito pero inantay nating ma-load yung sasakyan kaya kaya na tayo pumasok. Tulad dun sa mga ibang barko ng Santa Clara, meron silang open space at meron namang aircon na kwarto. At dito sa third deck, open space din. At maraming upuan. Maliban dito sa Santa Clara, yan, yung isa pang barko na bumibiyahe dito. Yung Shipping Lines. Kilala yung shipping lines na yan sa Masbate dahil nga sa yan yung pinaka o yung main na barko na bumibiyahe papasok at palabas ng Masbate. Nasa mahigit 70 kilometro ang layo ng aming pupuntahan, kaya naman mabilis na daw dito ang 4 na oras na biyahe. Pag halimbawang maalon ba, nadadagdagan pa yung oras? Hindi naman po kasi medyo mild lang naman po yung alon dito usually kahit umuulan po. Kumusta naman po yung panahon ngayon doon sa Masbate? Mainit po. Pasado alas 11 na ng umaga nang marating namin ang daungan sa lungsod ng Masbate. Mula dito ay agad kaming tumungo sa bayan ng Kataingan para doon na maghanap ng matutulugan. Nasa 1.5 oras ang biyahe papunta dito, kaya naman minabuti ko ng kinabukasan na ipagpatuloy ang pagdokumento sa mga lugar na aming madadaanan. Ayan, so inabot na kami ng hapon kahapon bago nakahanap ng matutulugan dito sa Masbate. So, hindi na rin ganun kalayo yung mga lugar na pupuntahan natin mula dito kaya tamang-tama at dito na tayo nagpalipas ng gabi. Sa parteng to ng probinsya, wala nang Jollibee, wala nang iba pang mga fast food chain kaya buti na lang may ganitong restaurant na nakadikit lang dito sa hotel na tinulugan namin. So napansin ko dito sa Masbate na bawat bayan na andito sa gilid ng dagat, meron silang sariling port. Halimbawa na lang itong Kataingan at yung kabilang barangay nito na sakop pa nitong bayan ay ganun din, meron silang sariling port. At doon kami bumababa dati pagkagaling ng Samar. Alamin po natin ngayon kung may biyahe pa yung barko o kung bukas pa etong port na to. At kung makakasakay tayo mamaya sa parteng to ng Masbate. Habang papunta kami sa Mintak Port ng Kataingan ay aming nadaanan ang mataong imbornal na pinagliliguan, pinaglalabahan at pinag-iigiban ng tubig ng mga residenteng nasa kalapit na kabahayan. Good morning po. Ano po yung tawag nyo dito, ma'am? Burnal
dito. Doon, dito. Tingnan nyo naman kung gaano kalinis yung tubig dito. Naglalaba, sabay ligo na rin. Galing po saan yung tubig dito? Doon sa taas, yung may ano doon, tuburan na parang bukal. Hindi yan tumitigil kahit kwarisma. So yung tubig dyan, ginagamit nyo pang? Pwede pang inom. Ganon kalinis yung tubig, no? So maliban sa inyo, sino-sino pa yung mga gumagamit ng tubig na to? Dami. Taga doon. Pati yung mga nasa taas nagpupunta dito. Oo. Mula doon sa corner, sa nilikuan natin, papunta dito, marami yung mga kabahayan na andito sa taas. Yung iba dyan, may gripo. Yung iba naman, dito na umaasa sa tubig na itong emburnal. So maliban sa panglaba, pangligo, dito na rin kumukuha ng panginom. Yung ilan sa mga residenteng nakatira dito sa Mintak. So yung tubig na naiipon dito, galing daw dyan sa unahan, sa bukal na nasa gilid ng bundok na yan, at napupunta dito yung tubig dahil nga sa eto yung pinakamababang part na itong lupa, kaya dito bumabagsak yung tubig na galing doon sa unahan. So bago mapunta dito yung tubig, dadaan muna sa mga damo na yan, sa palayan at dito sa mga taniman ng gabi. Mapapansin nyo dito sa parting to ng kalsada na may nakasulat na no parking. Dahil nga sa importante etong emburnal para sa mga naghahakot ng tubig, papunta doon sa iba't ibang lugar o papunta doon sa pantalan. Kaya dapat ay open parate o accessible parate itong bahaging ito ng kalsada. Kaya nilagyan ng no parking. So yung mga trucking na gustong maligo o magbabad dito sa tubig ay pwedeng mag-park doon na sa unahan. Kumusta sir yung pakiramdam na maligo dito? Masarap sa pakiramdam. Araw-araw dito kayo naliligo. Araw-araw kami dito. Galing bukal to. Walang talaga. Walang halong kemikal, purong natural. So yung port na nasa unahan, yung Mintak Port, doon daw sumasakay yung mga trucking, yung mga pasahero na pupunta sa hilagang parte ng Cebu. Dati, may mga ibang ruta yung mga barko na andyan, pero ngayon, yung mga barko na naka-standby ay yun na lang daw yung papunta ng Cebu, yung Pulang Bato Port sa Bogo City. Sa mga magpupunta dito sa Masbate, mas maiging may dala kayong sariling sasakyan kasi mas may enjoy nyo na mag-road trip dito sa probinsya dahil nga sa ganitong kalsada. Walang gaanong sasakyan at presko yung tanawing makikita natin. Bago namin tawirin ang baybaying nasa kabila lang ng Kataingan, amin munang pinuntahan ang liblib na parte ng Esperanza Masbate kung saan hinukay at inukit ang kakaibang lumang bahay. Yun po yung balay na bato. Pangalawang balik na po natin dito. Yung una, walang tao. Ngayon naman, wala ding tao. Sa unahan po nito may bahay. Tingnan natin kung may mapagtatanungan tayo doon. Sayang kasi yung punta natin dito kung hindi natin masisilip yung bahay. Kaya tara. Ayon sa mga residenteng napagtanungan namin, nasa sentro ng Barangay Libertad ng Esperanza ang pamilyang nangangalaga sa balay na bato. Dahil sa 1 kilometro lang ang layo papunta sa itinuro sa aming lugar, kaya minabuti na naming puntahan at sunduin ang taong nagbabantay sa kakaibang bahay. Morning sir, punta po sana kami dun sa balay na bato. Opo, sige. Magmotor kayo? Tara. So itong Libertad, gilid lang po ito ng dagat. At karamihan ng mga nakatira dito sa barangay ay dito na malapit sa Dalampasigan. Yan oh. White sand. Morning sir. Ayan, nakikita nyo dito medyo umaambon kasi nga dahil to sa bagat. Pero banda doon sa Hilaga o bandang gitna ng Masbate ay maaraw ngayon. Sir,
Etong balay na bato, sino po yung gumawa niyan? Si Milton Santiago. Ano niyo po yun? Caretaker namin ito. Caretaker. Ilang metro lang mula doon sa kalsadang ating pinagparkingan, makikita na kagad natin etong balay na bato. O kung sa Tagalog, bahay na bato. Dito kasi, karamihan ng tao, Bisaya, kaya eto, balay na bato yung tinawag. Kasama ang caretaker ng lugar, aming pinasok at tiningnan ng malapitan ang bawat sulok ng bato na inukit para maging bahay. Ngayon, dyan ang katulugan niya. Sa yung matanda. Mayroon kayong mga lababo. Yung CR to, wala pa matapos. Gibinta man niya ni Militon. Tapos ito, sir, Yun lababo. lababo. Ano yung mga tools na ginamit niya dito paggawa? Bakal mo lang. Bakal. Dito ay nalaman namin na taong 1960s hanggang 1980s, pinaniniwala ang nangyaring pag-uukit sa mga batong nasa ilalim ng burol neto. Ayon daw sa mga naging tagapagmana ng bahay, ginawa ng pumanaw ng si Milton Santiago ang ganitong klase ng tahanan para mabigyan ng ligtas at maayos na tirahan ng kanyang pamilya. Diri siya, ang iyang mga bata, diri ito nga tao. Ilan magiging balay nila. Talagang tinirahan nila to. Oo, dinirahan na. Dahil sa kakulangan sa budget para makabili ng mga kinakailangang materyales, kaya gamit ang mga simpleng kagamitan, mano-mano niyang inukit ang mga bato hanggang sa mabuo ang mga naiisipan niyang hugis at forma. Di, sa Bagyong Yolanda, marami dito bakpis yun. Nag-bakwit dito, maraming tao. Ay, yung mga nandun sa Libertad. Oh, no, dito nang bakwit, no. Pati yan, Yung mga itlogan sa mga manok, dito. Mayroon pa dito, mga itlogan sa manok. Ang mga di, siguro sa una, mga native, wala pa mga itong mga Texas, mga native ba lang. kung andito po tayo sa taas, ay hindi po natin nakakalain na may bahay sa ilalim netong lupa. Plain, tulad sa mga ibang bundok, ibang burol na makikita natin sa ganitong lugar. Pero kung dun ka naman titingin sa bandang yon, dun mo na makikita yung strukturang ginawa sa ilalim ng lupa. Kung dito tayo didiretso, ayan, kung pupuntahan naman natin yung tuktok nitong bundok, matatanaw naman po natin yung iba't ibang mga isla na sakop na ng Cebu, sakop na ng Samar, Leyte at Biliran, at maging dito sa ilang bahagi ng Luzon. Matapos na maikot at masilip ang kakaibang bahay sa gitna ng kabundukan, ay agad naman kaming bumalik sa bayan ng Kataingan, kung saan sa liblib na bahagi nito matatagpuan ang ginagawang napakalawak na lagoon. Alas 12 na ng tanghali nang marating namin ng Matayum. Sa dulong parte lang netong barangay, makikita ang ekta-ektaryang man-made na lagoon. Dahil sa tindi ng sikat ng araw, kaya naghanap-hanap muna kami ng pwedeng masilungan. Sakto't may ilang establishmentong bukas na at tumatanggap na ng mga bisita. Hello sir. Morning po. Sa pagpasok pa lang sa gusaling ito, ay kagad kaming sinalubong ni Sir Roderick, ang in charge sa pamamahala sa buong lagoon. Etong lagoon, bukas na to sa public. Sa ngayon po, bukas po talaga tayo. Para po ito sa mga tao, kahit taga saan, bukas po tayo. Kaso nga lang, di pa tayo full operation kasi halos nasa 50% pa lang po ang natapos po dito. Napansin ko nga din, nakapwesto pa yung mga heavy equipments at ongoing pa yung pagpapaganda o pag-aayos sa ilang parte ng itong lagoon. Opo, opo. Hindi pa man kami lubusang magkakilala, ay agad na niyang ipinakilala ang bagong atraksyon at kung ano-anong mga meron dito. Ito po yung ATV natin, 800 per hour po ang natin dito. So pwede tayo mag-ikot sa buong lagoon, papunta doon. At para maano naman po sa mga customer natin, kung gaano kalaki, maano nila kung ano ba yung nasa itaas pa, na makikita po nila. Sa ngayon po, nasa mga 10 hectares na po tayo nito. Buong lagoon po ito ha. Kaso nga lang sa itaas, hindi pa natin na-develop at paunti-unti na po natin dinidevelop para po sa by next year at malapad na po tayong mapapaanuhan sa mga tao.
Yun po yung Infinity Fall natin at malapit na matapos yan. Pangalawa po natin yung Kiddie Fall. Tapos na po yun, nag-ooperate na po yun. Ang ano po natin dyan is 300 per head. Yung mga cottage naman po, para sa Yung cottage po dyan, kung sino po yung may gusto mapunta doon, mayroon na po tayong flatboat, pwede nating papunta doon. Kung mag-order ng pagkain, ihahatid na lang po doon. Maliban sa mga taga rito sa Matayum, nakasama din natin dito sa Lagun ang pinakapopular na vlogger ng Masbate. Si JM ang isa sa mga dahilan kung bakit natin nalalaman kung ano ang bago at mga tagong paraiso na nandito sa probinsya. Taon-taon, dito sa Masbate, Lagun, dito sineselebrate yung Bagat Dagat Festival. Kasabay na itong sineselebrate yung San Juan every June 24. O yung basaan. Opo, basaan. So last June, dito talagang maraming tao, maraming mga pumupunta para mag-enjoy sa dagat. Trivia lang din, Sir Seth. Dito yung nag-viral na baka na nag-swimming. Napanood mo yun? Yun nga, yung nakita ko sa Facebook, sabi ko, Oo. yung baka naging seafood. Dito lang kayo makikita sa Masbate na yung baka lumalangoy o nasa dagat. Actually, doon yun nangyari, Sir. Oo. Sa dulo. Bagamat karaniwan na ang seafood sa mga kainang nasa gilid ng dagat, ipinagmamalaki naman ng restaurant dito sa Lagun ang kanilang fresh at talaga namang buhay na lamang dagat. Yung mga guest natin, pwede silang sumakay dito. Tapos mamili sila kung gaano kalaki yung mga seafood o lobster, kagaya ng lobster o lapu-lapu, pitik na o-orderin nila. Ilang segundo lang mula nung sumisid si Sir ay nakuha na niya kagad yung lobster nandito sa cage. Tingnan niyo naman kung gaano kalaki. Etong lobster. Si Boy. Tawag dito, Sir, tiger lobster? Opo. Yon, tiger lobster. Isa sa pinakamahal na seafood meron dito sa Pilipinas. At yung ganito, Sir, nasa ilang kilo na? Siguro mga 2.5. Tapos kung halimbawang ibebenta na dito, magkano yung ganyan lobster? 5,000 per kilo. So yung 5,000 per kilo dito, luto na. Maliban sa lobster, natikman din namin dito ang ilan pang mga best seller tulad ng green soup, lagoon rice, prawn salad, steamed lapu-lapu at kape na galing sa coffee booth na nasa loob na rin ng restaurant. Dahil sa abutin pa ng 1.5 oras ang biyahe papunta sa daungan kung saan kami sasakay ng barko patawid sa Samar. Kaya matapos naming kumain ay kagad na rin kami nagbiyahe papunta sa bayan ng Mobo. Ayan. So kulang tayo sa oras at hindi natin na-explore itong buong lagoon. Pero nakita po natin kung ano yung mga pinagbago na itong lugar. So dito nalaman natin na bukas na sa publiko itong ganitong atraksyon bagamat hindi pa kompleto. At excited akong makita yung buong development na gagawin dito. Isa sa mga rason kung bakit dapat nating balikan itong parting to ng Masbate.